O Andres, papanam, apay dati dalam nga malaw. Katuan lakman. Apay, papanam, nagungit at turaim. Dati vulcanizan. Apay, anati kwenta jay. Nta malu na di nag-vulcanize si motor ko. Kabul-vulcanize pa ilangan ka, nagplangat ako sa'yo. Nako, Ana, katuan laksan. sultao. Ano ba naman tong kausap ko? Hindi tumutupad sa usapan. Kung ganito lang to, hindi na makakaulit to. Wala daw tao. Ano kasi to? Baka umakaragay si pasahero. Hindi may tulog ti untay. Kuya, Oh, bakit? saan ka pupunta? Parang may lakad ka ah. Namamasada ako. Para may pang-date kami ni Emma. Bakit? Nililigawan mo ba si Emma? Akala ko boy Tom yun. Magpapakababae yun pag napasagot ko. Ganun. Akala ko sa mantika ka lang magaling. Lahat na lang kayo, puro mantika yung sinasabi niyo sa akin. Eh hindi ba totoo? Sa tuwing may okasyon, andun ka. Always present ka nga dun eh. Ganyan talagang buhay. Ano ba din, Misara? Matay ka ah. Sa bagay, kanya-kanyang diskarte naman yan. Tsaka makapal naman yung mukha mo eh. Nagloko mga ating babae. Kaya pala, Nip, alam mo ba si Baak tsaka si Angie? Oo. Bakit? May duda kasi ako sa dalawang yun. Oh? Bakit? Nakita ko kasi sila. Nakita mo lang mutgayam. Apay. Iba yung kutob ko nung nakita ko silang dalawa. Ano ba yung nakita mo sa kanila? Ganun ba talaga sila magharutan? Ang sweet. Parang sweet naman ang sinasabi mo. Basta. Nung nakita ko kasi sila, masyado silang close. Alam ba ni Mayla yun? Hindi ko alam. Hindi ko pa naman nakikita yung jowa ni Baak. Di mo pa nakita si Mayla? Masungit yon, ampang. Bakit? Tagasan ba yun? Taga dyan lang, malapit lang dito. Siguro pag nakita niya yung boyfriend niyang ganun, malamang mag-aaway yung mga yun. Palaging wala naman si Mayla dito. Busy sa trabaho. Kaya siguro naghahanap ng oras sa ibang babae si Baak kasi walang oras yung jowa niya sa kanya. Malamang, baka naghahanap ng lambing yon. Hindi naman porket busy yung tao, kailangan niya na maghanap ng oras sa ibang babae. Alam mo, hindi para parehas ang utak ng lalaki. Malay mo, may ibang dahilan. Tsaka hindi naman natin alam yung totoong kwento sa kanila. Pero iba talaga yung kutob ko sa kanilang dalawa. Kasi babae din ako. Kung ano man yung nakita mo, manahimik ka na lang. Sa bagay, tama ka. Tsaka dalagat binata naman sila. Kahit na, may jowa naman na si Baak. Ano ba kasi pakialam mo doon? Hayaan mo lang sila. Siyempre, concern lang ako sa mararamdaman ng isa. Babae ako eh. Problema dapat aja na. Api ka problema umpay. Oo nga no. Pero yung ganong style ni Baak, magbabaak talaga yun. Kagbaklat ta, ano siya kaya na. Nangataman ti masidan. Speaking of Baak, Hoy, Baak, papanam. Awan bibiyang yun alam ko kung saan yan pupunta. Saan naman pupunta yan? Di saan pa? Kila Angie. Kila Angie nga bagbagam. May kakausapin lang akong tao. Kakausapin. Talaga naman. May pinapagawa kasi ako. Ikaw, wala pa bang sira dyan sa bahay niyo? Maraming sira. Kaso ayoko na magpatrabaho sa inyo. Mahal mo naman maningin. Hindi mo ba alam na mahal ang talent ko? Talent. Wala ka nga natapos. Tapos puro palpak pa yung trinabaho mo. Hoy, Mercedes. Kahit wala akong natapos, true experience ang ina-apply ko. Nadi ba through experience si Bagbagam? True experience lang, madimpayan mo. Di definition na ajay. Ana? Madinak nga apurahin na, pampanunutik pa lang. Ano pa panunod na? O ang panunod mo? Anong akala mo sa akin? Dampel? At lang-langam, awala tiwala. Apay, kasta lang ti pinagkitkitam kanya kaon, awan tiraramitik nga na siya atain. Kailan ka ba naman gumawa ng maayos? Hoy, for your information, may ginagawa din akong maayos. Hindi ko lang pinapakita. Maayos ka lang pag tulog ka. Kahit ganyan si Baak, nautakan ko yan.
Yung pagmumukhang yan, may pera. Akala ko, bote lang naiipon yan. Hoy, Mercedes, kahit lasinggero ako, marunong ako magtabi for my future. For your future. May lungon kang tungo lang nung nagkagtala. Nyalakit din ni JR kasi tumala papanan na. At least, nagragsaka. Gusto ko na. Ngam, siyempre dapat. Di tayo bebente pagbagi tayo. Oo nga naman, Baak. Ikaw kasi, puro ka kasi inom. Ano bang problema sa pagiinom ko? Ginugulo ko ba kayo? Wala nga akong pakialam sa buhay niyo. Ikaw na nga yung sinasabihan para sa ikakabuti mo. Tapos ikaw pa itong galet. Unman, nya, kasakalatan, nagbabakalatan. Makasao ka, mate. Apay, sika ka? Dasawa mo ako. Tandanin ba? Kururununga ni. Bisa nga pitik lagi ni Emma, mapano. May isang apit eh. Apay, easy to get aday. Mahalap ko bang tikilitina ajay? Kung tiwalam kanyak. No palanitan. Datiwalak kanyam, may sapitik mo lang. Uri kas tuyak, natidulduling ko nga diskarte. Panggap ti babae. Kasi ka no? Nakay malagtad. Mangitaktak kayo trabaho. Parang pagpasada. Ukis ti sa BAMJR, kagurgura na kagad yung paspasada ditan, nagbuhaya ka kano, kolorum ka pa'y. Se, patsin na kajay. O sige Mercedes, may pupuntahan pa ako. Sige. Kisti sa mga nagbulkan na isa. Andres, papanam! Dapat malaw! Bibiro ko ni Bak! Nagpakadwa ko ma! Arja, yagin lalaing man na. Sige, kita kan! Tardarasak! Sige raw. O Andres, papanam, apay dati dalam nga malaw. Kadwa anak man! Apay, papanam, nagungit at tsuraim. Dati bulkan na isan! Apay, anati kwenta jay. Nta malu na di nagbulkan na si motor ko! Kabulbul ka na ispailahan ka, naplangat ako saan! Nako, Ana, kadwa anak saan? sultao. Apay tanagungit kan, luma lang mita di interior mo. Ano nga luma? Kagatang ko lang ajay! Original pa ajay! Nilaki din Andresin. Baka naipitan lang, iso nga naplas. Naipit lang! Naplangat ako saan? Kasi da, malmalu ka ajay! Nagbayad at tusto, tapos kasi aramidan na! Atapusom Andres, relax ka lang. Sino mati-mati mabusor? Napala si palingkin, nagnagnaak, nakabut-putot! Ato yun, kabasol taon. Ano tiyar arasasa mo tita? Kadwa anak saan? Dapa panak eh. Kahit mo, pabuludan ka lang ti pag-vulcanize mo, tawan ti problemaim. Ay, maday! Ikak ti pagnakaman na ajay! Madi nga maalat ti pudot ti ulo ata. Abay, ti ko nam no napasaktam di tao, di isun tumalat ti problemaim. Problema. Ikak ti problema na ajay! Maluwag ti malata, mati makabulkan na isain! Apo, naguyong ka nga talagan. Mano pinanggatang mo di interior mo ya? 6'5". Original ajay, nagkapupay Hawaii! 6'5". Hindi na magkano interior na. Ana, sukatam! Tidbon! Madi nanginamay gayam. Ana, manginaan ka mo lagayam ka. Sikan sa timansukan ta. Apay tayo raman nakta pudot ti ulom. Tumagin ako yung kuyugan. Adda nga rin ti papanak, apay di ka makawawaat. Baala ka na matim kayat. Baala ta, no rin may pabarangay taon. Ay, apo. Nakasara ko majag vulcanize. Baka manggulo nga talaga aday. Kabasulak pa.